Okay, so ngayon may minor modifications tayong gagawin dito sa ating Gravis. Since tapos na yung aking warranty period, pwede na akong mag-experiment ng konti. So una ay ito, papalitan ko yung spark plug niya ng Iridium NGK. Then next ay ito, kakabitan ko siya ng ferrite bead. Yan. And then pangatlo, ito, papalitan ko rin yung kanyang air filter cover nito. I-explain ko mamaya kung bakit. Tatlong upgrade pa tawag dito. Tatlong modifications gagawin ko. Para isang bagsakan na lang, kung may effect ba talaga mararamdaman natin ngayon later. So testing ko muna ngayon all stock. Patakbuhin ko muna yung motor, yung acceleration niya. Orasan natin. Acceleration test tayo from 0 all stock. Una natin gawin ay yung madali muna. Ito, tanggalin, palitan natin to. Ang difference niya ito, ilalim. Ano siya parang restricted. So pag ito ang ikinabit ko, mas maraming hangin yung mahihigop niya. May dalawa akong issue dito sa upgrade na to. Una, since mas dadami yung hangin na papasok, mag-iiba yung air fuel ratio nito, so baka maapektuhan yung ano niya. I think pag ganito, kailangan mag-upgrade or mag-reset ng ECU. Sa ngayon hindi ko alam kung paano mag-reset ng ECU nitong Gravis. And ang isa ko pang issue, mas dudumi yung mabilis madumihan yung filter. So yun yung mga ina-expect ko ditong problema nito. But I think hindi naman siya mababasa ito. Okay, ganda. Next ay use ko naman. So yan, tanggal na. So yun ang kanyang wire at spark plug. Tanggalin natin. So, spark plug remover. NGK. Okay, so ito ang ipapalit natin. NGK Iridium. Sa 500 yata ito, 400 plus. Ito naman ferrite bead. Actually madali lang siya, kiniklip lang. Yan, so basically dalawa yung kinabit ko. Isa ito, tsaka isa pa dun. Dalawang ferrite bead. Okay na, sarado na. Acceleration test 2 with Iridium spark plug, ferrite bead at air filter cover change.
So yun nga, medyo fail yung experiment na ginawa ko. Actually gusto ko lang subukan kasi mga ano yan mga pinapalabas sa YouTube. Mga ano raw, posibleng may impact sa performance, speed, ewan ko. Pero base nga sa experiment, wala naman nangyari. Fail. Ewan ko, baka may mali akong ginawa yun ang tanong dyan. Pero tingin ko hindi naman siya totally fail yung experiment na yun. Kasi una, ano ba mga napansin ko? Una, medyo lumakas yung ano niya yung tunog. Actually personally, mas gusto ko yung tahimik. Ayoko na maingay Kaya lang napapansin ko pag nasa daan, natatabunan ako ng ingay. Ito katulad ganito. So ang ano ko, baka hindi ako naririnig ng ibang sasakyan So may advantage din naman, sabi nga yung medyo maingay yung pipe mo. Para hindi ko na kailangan busina ng busina. Alam nila na nandiyan ka sa tabi nila. So definitely dahil yun dun sa pagpalit ko ng airbox cover. Yun talaga yung epekto nun. And pangalawa pang naisip ko kung bakit hindi siya siguro dahil kailangan kong i-reset yung ECU. Hindi ko pa alam kung paano sa Gravis. So titignan ko muna. Pero wala naman akong narinig na kakaibang tunog. So I think okay pa rin naman. Yung sa Iridium naman at saka yung sa ferrite bead, I think siguro talaga hindi siya magiging ganun ka-effective kasi isa lang yung baka kailangan ko ring palitan din yung high tension wire. Kaya lang ayokong galawin yun May mga akong review na namamatayan daw pinalitan yung mga performance na high performance wire, mga peki kasi. Ang ko na lang doon, siguro since maganda yung niya, sunog, I guess baka gumanda yung fuel efficiency ko. Sana obserbahan ko, baka mamaya naman yun ang epekto niya, yung magandang fuel consumption. Tingnan natin. Tsaka eto, naramdaman ko rin parang lumabas yung inner kamote ko. Ito na yung tunog kasi yung tunog kasi nitong tambucho niya, parang aggressive ang ingay okay na rin dahil ayoko namang palitan yung pipe. Hirap na, baka mahuli ako Pero sabi ko nga, mas gusto ko yung tahimik Kaya lang, para sa safety na rin, okay na to. Yan ingay niya At saka yung pala, ang tinesting ko lang acceleration Hindi ko pa natetesting yung top speed. Baka mamaya naman medyo umataw na to sa dulo. Ayoko munang testingin yung top speed. Hindi naman yun ang habol ko Later na lang pag medyo malawag kalsada. So in conclusion, tingin ko pag dito sa scooter, ang mararamdaman mo talagang effect talaga pag mechanical upgrade, yung mga bola, sabi nilang panggilid, yung mga pulley, siguro yon. I think yun yung magiging magandang effect So sa susunod siguro yun ang titignan ko. Dahil wala na akong warranty, kahit anong gawin ko dito, okay lang. Tsaka tingin ko yung actually lang ina-expect ko talaga na magandang epekto yung yung airbox na pinalitan ko yung cover. Kasi inisip ko yung sa kotse kasi sa sasakyan, ako dati, upgrade. So yun ang first stage na common, napaka basic na ina-upgrade mo yung IHE, intake, headers, exhaust. So para maramdaman mo yung improvement, kailangan yung tatlong yon i-upgrade mo. Dito kasi intake lang ang in-upgrade ko wala yung exhaust. Kumbaga parang paghinga ng tao yan lumuwag nga yung paghinga mo, pero yung pagbuga mo ganun pa rin. So walang hindi mo na maximize yung pag-modify mo na yun. So dapat I think buong set So ang tanong ngayon dyan, sulit ba yung ginawa kong kalokohan? I think depende. Ako may ina-expect pa ako. More on experimentation naman yung ginawa ko. So magkano yung nagastos ko doon sa cover? I think 600 yung bili ko doon. Yung ferrite bead mura lang nasa 30 pesos lang yata isa nun.
And then yung NGK spark plug nasa mga 400, 500. So around 1,000 plus yung nagastos ko. So in terms of effect na nangyari, wala, hindi siya sulit. Pero sa akin kasi more on, sabi ko nga, experimentation lang. So malay natin, baka gumanda yung gasoline consumption na mas maging efficient siya. At saka yun nga, medyo umingay. So okay na rin. Ayoko magpalit ng ng tambucho. Baka mahuli ako, bawal yatang mga aftermarket na pipes. Bali, in a way, na-achieve ko naman yung gusto ko, na hindi ko naman masyadong naging kamote yung approach. Ay, lalim. Uy, shit. Okay, so thank you sa panonood at salamat sa mga nag-subscribe. Sana nakatulong sa inyo. And see you in my next adventure.